Sunod! Opo, Dok. Anong pangalan? Eliza po, Dok. Eliza. Anong spell? Sige na, akin na to. Ilang taon? 19 po, Dok. Anong nararamdaman? Madalas na po kasi yung pag-init po ng ulo ko. Init ng ulo, bakit? Napag-initan ko na po kasi halos lahat ng tao sa bahay namin. Mainitin ang ulo mo. Lalo na po yung boyfriend ko, Dok. Baka maghiwalay na kami. Wala kang maintenance, allergy? Wala naman po, Dok. Sige, abot mo yung kamay mo. Daliri lang. Ay, ito po, Dok. Oo, daliri. Alam mo yung daliri? Alam mo yung paa? Opo. Yung kamay? Apo. Tik ko lang. Easy ka lang. Kala nga, medyo hindi ka maano eh. Okay lang po ba ako, Dok? Ako mataas. Ano po mataas, Dok? Mataas ang pride mo. Kaya ka lagi mainit ang ulo kasi mataas ang pride mo. Paano po yun? Oo, ito bibigyan kita ng reseta, wag ka na maingay. Pati sa akin, nagtataas ka ng boses. Oh. Okay, iwasan mo magalit. Pag ikaw yung mali. Pag ikaw na yung mali, wag kang ikaw yung galit pa. Okay? Tapos ito, every 6 hours, okay? Ikaw ang mag-adjust pag ikaw ang mali. Oo, wag lagi Ba't siya. naman ako mag-adjust? Oo, mataas ang pride mo. Mahirap yan. Baka susunod yan, naging bipolar ka. Mauwi pa yan sa, alam mo na, skandalosang asawa. Mahirap yan. Mukhang ngayon baka iwan ka agad. So, ito reseta. Ayan, every 6 hours mag-adjust ka. Mag-sorry ka, wala naman mawawala. Oo. Sige, punta ka doon sa next counter, pagpalo mo doon sa ulo ng cashier. Sige. Okay, salamat po, Dok. Sunod! Zile, eu alerg. Al mile, mile pe Maidan pentru tine.